Mga sangkay, may lumabas po na balita na isa pong napakalakas na bansa ngayon ang kakampi na ng Pilipinas laban sa China. Okay, good day sa inyong lahat mga sangkay, sa lahat ng mga nanonood ngayon, especially yung mga solid sangkay, no, na palagi pong andito. So ito, pag-usapan po natin dahil mayroon pong bagong kakampi ngayon ang Pilipinas na pagdating po sa sigalot laban po sa China. At itong bagong kakampi mga sangkay, nabibilang po ito sa pinakamalalakas na puwersa pandigma sa buong mundo. Top 4 mga sangkay. Bago tayo magsimula, pakisubscribe po muna yung ating YouTube channel. Ayan po. Sa mga nanonood po dito sa YouTube, okay? Kung andito ka sa YouTube, nanonood, check mo sa ibaba yung subscribe button sa baba ng video na to. Makikita nyo po dyan, pindutin nyo po yung subscribe, i-click nyo yung bell, at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood naman po sa Facebook, huwag nyo pong kailimutan na i-follow ang ating Facebook page. So, ito po yung balita mga sangkay. Ito po ay ang India, okay? Na sinuportahan itong Pilipinas laban sa China. Ang India po, para po sa inyong kaalaman, ay top 4, okay, sa pinakamalalakas na sandatahan sa buong mundo. Top 1, Amerika. Top 2, Russia. Top 3, China. Top 4, India. So, hindi po sila nagkakalayo ng China. Ngayon, tingnan po natin ang balitang ito. It's election season in India. Normally, diplomacy takes a backseat during this time. The focus is on domestic politics. But in the current climate, that's hard, especially if your rival is China, which is why Indian diplomacy is on in full swing. We saw the Prime Minister travel to Bhutan last week, and now the Foreign Minister is traveling. Okay, sinasabi po dito mga sangkay na ang India daw po ay nasa stage ng election. Okay? Sobrang busy. So, dapat ang ginagawa nila ay nasa loob lamang ng kanilang bansa. Pero mga sangkay, pag usapang China, okay, iba po ang posisyon. Talagang kahit meron pong busy po ang India, may nag-i-stand pa rin, mga sangkay. Ngayon, nagpaparamdam, hindi lang paramdam, kundi sinuportahan ang Pilipinas. Suportado ang Pilipinas ng India laban po sa China. Ngayon nga mga sangkay, ang India may sigalot po laban sa China. Kasi itong China, kinukuha rin po yung Indian Ocean. Pero yun nyo, bigla na lamang po nakakita ng India na may mga umaaligid ng barko ng China. Kaya ang ginawa ng India, naglabas kaagad ng sandamakmak na mga puwersa pandagat. At ito po, mga sangkay nangyari, itong India, nanggigigil na rin po sa China. Minister S. Jaishankar, he's in the Philippines. He had some very important meetings there, first with the foreign minister, then with the president. Ferdinand Marcos Jr., a.k.a. Bongbong Marcos. Now, the timing of this visit is also very important. China and the Philippines have been clashing non-stop. The root issue is the South China Sea. China claims almost all of it. The Philippines claims some of it. Ganda ng sinabi, no? Ang China kiniklaim lahat ng South China Sea kanila. Yung Pilipinas, kaunti lamang. Yung part lang po ng tinatawag na exclusive economic zone. So both militaries have come close to blows. One such incident happened over the weekend. 2 Chinese Coast Guard ships targeted a Philippine boat. They fired water cannons at it. Take a look. Ito pinakita yung ginawa ng China. Yan po yung ginawa ng China sa barko natin. Kalit-lit lang din kasi. Ewan ko ba? Ba't ganyan lang? It's just one incident. We've seen multiple close calls in the last few months, and that's the background for Jaishankar's visit. India too knows about China's land grabs, so New Delhi can sympathize with Manila. Minister Jaishankar did not address China directly, but his message was pretty clear. UNCLOS 1982 is particularly important in that regard as the constitution of the seas. All parties must adhere to it in
its entirety, both in letter and in spirit. I take this opportunity to firmly reiterate India's support to the Philippines. Ayun na nga. Firmly, sinabi pa po. Talagang malalim itong sinabi ng opisyal ng India na talagang sinusuportahan nila yung Pilipinas. Dahil tayo mga sangkay, sumusunod lamang po tayo sa patakaran international eh. While itong China, ito po yung problema sa kanila, hindi po talaga sila sumusunod. Basta naisip nila, sa tingin ko amin yan, papasukin nila. Kaya yung India, mga sangkay, yung India, sa border nila, meron din po yan silang clash. Meron po silang pinag-aagawan na border. Kaya nga lang, ang India kasi malakas na bansa. Pagdating sa puwersang militar, malakas po sila. Kaya hindi po sila nababasta-basta nitong China. Ngunit hindi pa nakontento ang China doon sa kanilang border. Sa karagatan naman ng Indian Ocean. Muntik nilang, actually, pinasok po nila. Kaya nga lang nabantayan kaagad ng India, pinapunta doon yung kanilang mga warship. Malalaki yun, malalakas. For upholding its national sovereignty. Some quick context here. UNCLOS is a United Nations convention. Ito, UNCLOS yung pinag-uusapan. It's like a rule book for the seas. In 2013, Manila sued China under these rules. In 2019, a tribunal sided with Manila. It Nanalo daw po tayo. rejected China's claims over the disputed waters. Back then, India did not say very much. India just noted this UNCLOS verdict. But now, India is openly supporting it. Openly supporting it. Ibig sabihin, talagang nakikita ng lahat, buong mundo, na ang India ay nasa side ng Pilipinas. Kaya nga po, ang iniisip ko dito kung magkakaroon ng digmaan, just in case lang na mangyayari ito, wag naman po sana, I'm praying na hindi. No, itong bansa ng India, dikit lang po ng China. Kung magkakaroon ng digmaan ng China at Taiwan, ang China po ay napapalibutan ng napakaraming kaaway nila. Andyan po yung South Korea. Pero syempre, papatol din po ang North Korea dyan. Syempre, against South. Andyan po yung South Korea, Japan, Philippines, Taiwan, India, Vietnam. Yan po ang mayroon ngayon, mga sangkay. Kaya po, medyo makapaisip din ng China na baka magka-problema kami kapag ginawa namin yan. Though, sabihin na natin, malakas ang China. Pero, kung malakas ang China, malakas din po ang India. Kaya ganun po kalakas ang loob ng India eh. It is asking China to adhere to the 2019 verdict. In simple words, India has finally picked a side and it is supporting the Philippines against China. But what does this partnership look like? What is the foundation of it? Well, there are many. Number one is the shared threat. India faces Chinese expansionism in the Himalayas. The Philippines faces it in the seas. Different regions, but the same problem. Number two is trade. In 2015, bilateral trade was around $1.9 billion. Ito India trade sa Pilipinas po yan. 2022, it has reached close to $3 billion, which is a 58% rise in 7 years. And there's potential for a lot more. Finally, factor number three, military cooperation. Yan. Kumbaga, usapang ekonomiya, malaking tulong ang Pilipinas sa India at ganun din po ang India sa Pilipinas. Ngayon, dito naman sa suporta ng militar. Ito yung ginagawa ng India. In 2022, the Philippines bought BrahMos missiles from India. The deal Bumili ang Pilipinas ng isa sa mga missile ng India. Ayan po. is worth $370 million. $370 million. The delivery is expected to start this year. Ayan. Yan po ay, kung tawagin, BrahMos or BrahMos. Reports say they're also keen on the Tejas fighter jet. Both sides also make regular port calls. In fact, an Indian warship docked in Manila on Monday. It's on a 3-day mission to the Philippines. So there's a lot going for both sides. But the catalyst remains China. There's a common thread between their claims over Indian and Philippine land. India has no right to unilaterally develop Zangnan, known as Yan po yung banat ng China. Ngayong ang India ay may mga hakbang laban po sa China. South Tibet in English,
which belongs to China. Ayan o. Yung India, border po yan. India's actions will only further complicate the border issue and create negative disturbance in the border areas of the two countries. In the face of illegal intrusion of the Philippine vessels, the Chinese Coast Guard has taken necessary law enforcement measures. Their response on the scene was legitimate, professional, and restrained, which is beyond reproach. Manila is arguably worse off. They've summoned China's top diplomat in the Philippines, also lodged a diplomatic protest. But the good news is they have support. The US is backing Manila. The European Union is backing Manila. So are Japan and South Korea. Now, India is joining that same camp. Okay. Yun ang sinasabi natin, mga sangkay, no? Kaya po, medyo ngayon ng Pilipinas, kasi yung backup ng Pilipinas, ito po yung mga bansa na malalakas din. Like India. Okay? Pero mga sangkay, huwag naman po sana umabot tayo sa nuclear war. Dahil delikadong-delikado na po yan, mga sangkay, kung mangyayari. Pero, ayun na nga po, ano po ang inyong opinion? Ang pagsuporta ba ng India sa Pilipinas against China ay makakabuti para sa ating bansa? Just comment down below. Guys, meron po akong isang YouTube channel. Ito po ay Sangkay Revelation. Okay? Hanapin nyo po ito sa YouTube. Nag-upload po ako dito ng mga impormasyon tungkol sa mga propesiya na nasa Biblia na nangyayari po ngayon. So, kung kayo ay mahilig sa mga ganitong klaseng topic, hanapin nyo po ito sa YouTube o kaya nakikita nyo naman siguro sa inyong screen. I-click nyo yung subscribe, i-click nyo yung bell, tapos i-click nyo po yung all. Okay? Ako na po yung magpapaalam. Mag-iingat po ang lahat. God bless everyone.